Okay, mic test, mic. Hi! Welcome to Julina Network. Meron akong gagawin dito sa Julina Network na I think gusto ko nang gawin to forever. Wow, forever. Forever. Okay, forever. Ngayon kasama ko si Miss Ali Gui, si Doc Ali Gui. Siya ang nakakasama namin sa Magandang Buhay, ang aming relational life coach. At siya din ay aking dear friend. At nandito rin si... Kilala ba natin siya? Sino ba to? Para namang malaki. I'm an actress. Okay. Siya si Inang Des Ne. Si Inang Des Ne ay isang makeup artist / entertainer / hairstylist / actress. Actress. From the movie Casablanca. Sinama ko si Miss A, si Doc Ali kasi meron akong bagong gustong gawin dito sa Julina Network. Ito ang Chuva Chika. At ang Chuva Chika na ito ay may nilalamang mga questions kung saan nandito ang mga tanong natin para sa ating guest. Galing sa kanya sa mga nanonood. Sa mga nanonood, kaya itong mga questions na to, ang topic natin today ay parenting. Yeah. Okay, umpisa na natin, buksan na natin ang mahiwagang Chuva Chika Box. Ang tanong, okay, bunot ka na Miss A. Tignan natin. Ang sarap talaga ng dalandan juice dito sa memory. Ang sarap talaga. Sarap ba? So, Yan. paano naman kung ang anak mo ay bully? Ay, oo. Ang hirap talaga, no? Agad-agad naman, ito naman ang... Ito ang controversial topic, no? Paano kung ang anak mo bully tulad niya? Ay, diba? bully ka ba, Ina? Ever since the world began, bully. Okay, go. Okay. Kung ang anak mo naman pala ay bully, huwag natin agad-agad husgahan, huwag natin pagalitan agad. Kausapin natin muna, alamin natin. Kasi ang isang bata nagiging bully lang sa school kung meron siyang nakikita, kung nangyayari yan sa bahay niya. Miss A, halimbawa po ba, ano po ba mas mahirap para sa parent? Yung anak niyo po ang nabubuli o siya yung nang-bubuli? Siya yung bully. Okay. Masakit din pala ang anak mo masaktan, no? Siya ang nabubuli. Pero masakit din kung ang anak mo nananakit ng kapwa. Opo. Pareho yan eh. Pero mas madalas nasasaktan tayo kasi nandyan ang ating feeling eh. Mas maawain tayo eh. Mabilis tayo mag-fall. Siyempre, we always side with yung nakakawawa na, di ba? Yung bully, minsan, mas madali natin sisihin. Okay. Imbis na intindihin at alamin kung ano nangyayari, mas hinuhusgahan natin. Okay. So, more on the underdog tayo. So, para sa akin, kadalasan, yung mga victims ng bullying ang mas maraming nagsisympathize. Okay. O yan, malinaw na. Ako talaga, Miss A, ang nakikita ko talaga dyan, lagi ko pinagpe-pray at tinuturo rin kay Pere na huwag siya maging bully kasi ang hirap eh. Magwan tayo anti-bully. Okay, talaga. Yan ano to, anti-bullying tayo. Yes. Kasi, ikaw pa mang-bully o ikaw nang-bully, it's not even right. Bakit ba sila ganun? Kadalasan yung, alam mo yung mga tao, yung mga bata, nagiging, minsan mga client ko, na sila ang bully. In fact, yung mga parents, ang unang-una, hindi nakakaalam bully sila. Ayan. Hindi nila, madalas yung mga bata na sa bahay, mabait. Pero pagdating sa school, nambubuli sila. Kasi sa bahay, sila ang nabubuli. Sa bahay, wala silang boses. Sa bahay, wala silang say. Okay. Sa bahay, sila ang nasasaktan. ng mga ate nila, Yes, yung mga gano'n, yung mga nakakatanda. Hindi physically lang, kundi emotionally nila. Okay, next. Okay. Very well said. Ang next natin na question ay... Teka. Binubuksan ko na hindi mabasa na ilang ito. Ayan. Ako, dikit-dikit. Tama ba na pinapalo ang mga anak na bata para madisiplina? Alam natin may batas tayo ngayon dito, di ba? Ngunit, kadalasan mga bata, mga magulang, sinasabi nila sa akin, hindi daw palo kung hindi kinukol ang attention, gaya ng ganyan, para lang itigil nila for the moment yung ginagawa nila. But whatever, when you hurt a child, hindi tama yun. Tandaan natin, parati ko nga sinasabi, when you discipline a child, okay lang. But always discipline with love. Kasi kung hindi, kung nag-discipline ka ng anak mo na walang pagmamahal, bubuelta yan sa'yo. Magiging anger, magiging hatred, magiging disconnection siya sa inyo. Yes, yan, natutunan ko yun nung sinabi mo yun sa Magandang Buhay, Doc Ali, na parang, yun nga, kung paano mo dinisiplina yung anak mo, ganun babalik sa'yo. Yes. So, kung hindi tama yung pagdisiplina mo at gusto mo lang ay nagtitrip ka lang or power mo lang na para ikaw yung masusunod, Power tripping. pangit din yung magiging
pagkuha niya. Pero pag dinisiplina mo siya dahil gustong-gusto mo na frustrated ka ng maging mabuti siyang bata, mararamdaman niya yun. Yung tawag doon gagawin ng pagmamahal, tama ba? Aba, ang lalim, ha? Yung ba yung tough love ba tawag doon? Tough love, pwede rin maging tough genes. Hindi, for example, ang magulang, kung nga rin, ginagamit nilang tsinelas para paluin anak nila. Depende rin siguro sa pamalo. Hindi, meron din bata, yan ang ginagamit din nila, pag alis ng magulang nila, ginagamit din nila tsinelas para mamalo ng ibang tao. Nangyayari yun. Kasi Depende sa pagos. ginagaya din. Hindi, belt. Gusto mo, sinturon sa'yo. Pag belt sa tatay ko, belt. Hindi, kung ikaw papaluin ko, gusto ko may takong. Pero ako, para sa akin, sana wala na lang palo. Okay, next question please, Miss A. So, ano yun? Anong klaseng way ng pagdidisiplina ang pinaka-effective sa bata? Ang pinaka-effective para sa akin, ha, tandaan natin lahat ng bata, kanya-kanyang ugali. There are times na may mga bata talaga sobrang tigas ng ulo na kailangan mo talaga to call their attention na mali sila, di ba? Yes. But again, may mga bata na madaling sabihan sumusunod. But para sa akin, napakahirap talagang kausapin ng anak natin. Pero we should start talking to our children habang bata pa sila, kausapin na sila para sanay sila sa usap instead of discipline. Tama. Ganon din sa akin. So kakausapin mo Yes. sila ng masinsinan sa isang kwarto. Inang parang habang pinagbubuntis mo pa yung bata, kinakausap mo na dapat sa tiyan yan eh. Oh The my very God. moment alam mo buntis ka na, dapat kinakausap mo na siya. Habang nasa tiyan pa, sanay na talaga dapat sa boses mo. Okay. Tama ba na itago mo ang real reason kung bakit kayo naghiwalay ng asawa mo? Tingin ko itong mga ganito, sa edad ba to, ng anong edad para kausapin ng ang anak tungkol sa ganyan? Actually, ano ang tamang edad when they ask? Kasi ang mga bata, sa school nila naririnig minsan eh. Minsan sa mga kapitbahay, sasabihin ng kapitbahay, uy, walay na nanay, tatay mo, di ba? Opo. So they would want to ask mga magulang, regardless of ilang taon sila, dapat talaga natin i-explain sa kanila. Tama nga sinabi mo, age appropriate. Maganda Opo. yung may mga ano tayo, mga ganun. Kasi sa totoo lang, madalas ano ba ang tama, ano mali? Hindi yung tama o mali. Ano ang applicable? Okay. Kasi depende yan sa kultura. May mga bata, maaga na nila naririnig yan, mga kansyang na yan. Kaya sana maging victim sila ng bullying. Mabuti, Correct. equip na natin ang anak natin the very Mauna moment ka they na. ask. Oo, mauna ka na, pag nagtanong sila, i-explain mo na sa kanila na maiintindihan nila. Huwag yun ang haba-haba na hindi naman nila mag-gets. Okay. Dapat enough na kaya nila i-explain din sa ibang kalaro. Okay, so pag kaya nilang intindihin at kaya nilang explain, tama ba na itago mo ang real reason kung bakit kayo naghiwalay? Hindi mo O kailangan, sabihin yung totoo? hindi mo kailangan itago. Ngunit hindi mo rin kailangan i-detalye. Just Okay. give general reason lang, information lang. Okay. Ang next na tanong ay, how do you know pag depressed ang anak mo at how do you deal with it? Number 1, kung ang anak nyo ay depressed, kung nasa school age, nag-aaral, number 1, makikita mong apektado grades niya. Ano to, mga grade 1 na, gano'n? Kung Pwede, mga kinder, wala pa yun. Yung mga bata ngayon, as young as in early grade nila, they already have depressed mode, stressed out na sila, meron na child depression ngayon. Grabe. Oo. So yung bata number 1, kung nag-aaral sila, grade 1, grade 2, kung nararamdaman nyo na yung grades nila affected, tapos yung performance, ibig sabihin yung kanilang activities sa school, nagiging iba na, hindi na kagaya ng normal. Yung pagkain nila, mukhang hindi masyado ginaganaan kumain, o sobrang kumain, okay, o Yun na, parating exactly. inaantok. Kasi ang pagkaantok, that's a form of depression. It's just saying na, I'm tired of the world. Oo, tama. Gusto ko na lang idaan sa tulog kasi eto lang ang time na alone ako, na hindi makikita ng mundo na ako ay malungkot. Pero ang mahirap din nun, kasi pag the more sila natutulog, the more na hindi nagagawa ng paraan. Tapos paggising, mas pabigat ng pabigat. Yes. Because ang dilim lalo nakaka-induce ng depression mode. So, dapat medyo hindi natin hinahayaan sila sa kwarto mag. So, paano i-deal yun pag yung anak ay dumadaan na sa depression? Number 1, hindi dapat natin sila pinipili. Okay? Ngunit, dapat we see to it that we also move. Meaning to say, kausapin natin ang anak natin, huwag natin hayaan sila mag-isa sa kwarto. Be very patient. Pag hindi niya gusto ikaw kausapin ngayon, balikan niyo mamaya. Balikan ang balikan. Huwag natin naman papabayaan. ikulitin. Kadalasan yung kulit, depende sa mga magulang, no? Okay. Pero may mga magulang patiently waiting, parang, anak, kain na, ito na yung pagkain mo, halika, sabay na tayo. Correct. Basta meron tayong activities
na nararamdaman nila na nandyan lang tayo. Katulad na, anong klase? For example, oras ng nagkain, okay? O nandyan na ang papa mo, ang tatay mo, halika na, sabay na tayo. O anak, halika, may makaibigan ka nandito sa baba. Also, talk to their friends. Luto kong paborito mong pagkain, hindi ba? Kung ayaw niya lumabas, ayaw niya kumain. Okay, so, bukas ano gusto mo iluto ko? Always continue conversation. Huwag niyong ititigil. Huwag niyong sasabihin na ayaw niya. No? Don't give up on them. Yon. Okay. Paano pabibilisin ang pagkain ng bata? Ay ka dito, Pele. This is for you. Pagkain, kakainin yung bata? Hindi. Paano ba sila masasabihin na bilisan nila yung pag-eat? Listen to Miss A. Okay, go. Pele, tell me if I'm wrong, ha? It's okay. Kadalasan, yung mga bata na matagal pinapakain, number one, kadalasan, hindi sila gutom. Pangalawa, they are very busy with activities na gusto nila. For example, gusto nila maglaro. Yan na nga. Diba? Ang mga bata, tanda natin, kaya natin ginagabayan. Because may mga oras talaga na gusto nila maglaro, hindi nila nakokontrol. Gusto nila tuloy-tuloy laro. Tama? At tapos minsan, hindi sila nagugutom. Or po pwede, sobrang pagod na sila. Okay. So, kasi kung ganun, okay, kung sabihin nga po natin na ganun siya, paano naman po kung gusto, kasi kami mag-asawa, gusto namin on time siya kumain. Gusto natin, adult tayo. Pero sa kanilang age, hindi sila ganyan. So pag ako talaga, kung ayaw nila kumain, yung kaninang umpisa sabi ni Inang, tough love. Ayaw mo kumain, oras na ng pagkain, okay, pagtapos namin kumain, ililigpit na lang namin mga pagkain. Okay. Then, you know, wag itiis natin. Isin natin. Huwag natin sabihin na, naku, kuwawa, hindi siya kakain. Hindi. Once nagutom sila, Tsaka pakainin. natural hihingi sila ng pagkain. That's the time you give them food. Okay. So, pag nagutom ka, Pele, at pag kumain ka na, bibilis ba ang kain mo? Ay, ano nangyari? Ano, bibilis yung kain mo? Pag gutom Bibilis siya. ka na mag-eat? Pag gutom siya. Okay. Usually- At what age should you talk about sex to your child? As young as when they start to ask. Because I know of a mother, okay, na one time, I got a call from a mother, very anxious siya, sabi niya sa akin, ang little boy niya na 2 years old, syempre naliligo. So when you tell your child to take a bath, syempre dahan-dahan. So hugasan niya yung penis area niya. Tapos biglang tumayo, tinawag niya nanay niya, nagka-hard on yung bata. Sabi niya sa mama niya, ano ito? Na-shock yung nanay, sumigaw. Okay. She was so bothered by it, tinawagan niya ako agad. So I Okay. asked her, how did you react? Sabi, of course, na-shock ako. Nagsigaw ako. When the child asks, that very moment, you have the right, the child has the right to hear the truth. Because sex education should start from the parents. 2 years old? Because of course, they can also Meron play with naman their mabilis ang panis. yes. Kasi they also play with the parts of their body. And that's a part of their body too. Diba? Opo. So, when they ask, they start to ask, then you explain it na appropriate na sa age nila. Siyempre, that's part of their body as well, di ba? So, they get curious why it happened. So, kung hindi natin i-explain, they will keep on experimenting and experimenting. And if you're not careful, yung mangyayari, magiging habit yan. It will form and become a bad habit. So, pagka yung mga ganyan na, at ang pag-explain ay siguro kumausap na sila ng professional kung paano i-explain. Actually, we have first, number one, to teach our children to love and respect all parts of their body. Okay. Kasi hindi natin pwede sabihin sa kanila, i-exclude nila ang kanilang ilong. Opo. Because part of their body. Yes. And so are their penis, of course, diba? So dapat yung mga bata, And the girls. and the girls as well, na alam nila they have to take care of it, to protect, to value it, just like they value their eyes, their hands. Okay. Grabe, nagulat ako as early as Because 2 years yes, old. oh, Pero mas nagulat ako sa itsura mo. Bakit ka ba nakatakit? Ano ba yung nakatakit? Kasi sex Nahihiya ka, no? sex kasi yung pinag-uusapan. Sige. So, dapat talaga para alam nyo kung paano i-explain ng mabuti na may intindihan nila. Yun, magtanong kayo sa professional. Gandang information yun ha. Medyo maselan, ngunit. Masalimuot. Yes, pero dapat harapin. Okay, next. Nakatakip pa. Pag nalaman mo na nabubuli ang anak mo, ano ang magandang gawin? So, yung anak naman ang binubuli ng mga
Kadalasan yung mga nanay, iniisip nila agad, anak ko, kawawa, na-victim, no? Dapat puntahan ko na, kausapin ko ng estudyante, o kausapin ko ng teacher. Number one, don't react right away. Pause, think about it. You have to equip your child paano niya i-protect sarili niya. Hindi sugod parati. Correct. What you should do is to sit down and talk to your child. Help your child how to protect themselves, okay? How to fight back sa mga bullies. Number one, how do you fight back sa mga bullies? Teach your child to be friendly with other children. Tama. Because it is by the numbers that you win. Ayun. Diba? Ang bullies, hindi ka naman... Numbers that you win. Yes. Ang mga bully, hindi ka naman ibubuli kung marami na kayo eh. Opo. Pero kung pa-isa-isa ka lang, kaya-kaya ka nila. Kasi yung mga bullies, marami sila eh. Diba? So kung mas marami kayo, hindi Dapat niya mas gagawin marami yun. sila. So, dapat mas marami yung bata na victim ng bully para hindi sila ibubuli ng mga bullies. So ang dapat yung mga mothers, be very, very wise, makipagkaisahan sa ibang mga mothers, maging pagkaibigan. Mga maliliit lang na eating party sa bahay nyo, basta dumami ang friends ng anak nyo, okay? Yung networking niya, kumbaga, yan ang importante. At sigurado mo, naturuan mong anak mo ng tama. Hindi kasi, if you teach your child na pag sinaktan ka, saktan mo ulit. That is very wrong dahil mauulit at mauulit, hindi sila titigilan ng mga bully. Tama. Anong age ang dapat umpisahan sa pagdisiplina ng anak? Anong age ng anak? Yung mga bata, pag pinanganak sila, they're very, very curious. Pero tandaan natin, yung lahat ng alam natin bilang adult, hindi naman nila lahat alam eh. Nandyan explorative sila, nandyan yung explorative sila, experimenting sila. So, dapat talaga tayo i-guide natin. Kaya ba parang pag sabi mo lang, don't do it, lalong ginagawa? Yes, because they will see the reaction of the parents. Don't do it. Minsan kung ang bata kulang sa attention, tandaan natin, hindi sila masyadong equipped, hindi pa sila masyadong mag-isip. So, if this is the one way to get the attention of the parents, maski mali, hindi naman nila alam mali. Alam lang nila, sinasabi ng magulang, don't eh, di ba? They keep on doing and doing it again to get the attention of the parents. But again, that is why sometimes we have to apply tough love sa anak natin. Pero going back, at what age should we start disciplining our children? As young as, when they are growing up, 1.5, hindi ba toilet training is a way of disciplining them? Yes. But then as early as when they need to be disciplined, let us start disciplining. Tanda natin, not punishment, to discipline. Discipline always comes with love. Okay. So, as young as that's needed, okay lang, because toilet training is before 2 years old eh. And you're already starting to discipline. So, yan talaga. Actually, yung pag pa lang, ito maisingit ko lang, sa breastfeeding naman, di ba, pagkapanganak po ng baby, ang baby na newly born, kumbaga parang pinapadad yan every 2 hours. And may mga ibang doktor, may mga ibang pedya na sinasabi na, sige, basta pag pinadede mo yan, pag nagising, padedehin, pagka natutulog, hayaan mo lang. Pero yung sa akin po, ang naituro sa akin ng pedya ko, at saka ng mga ibang nurse doon, na yun yung in-apply ko kay Pele, na parang, hindi, every 2 hours kahit tulog siya, padedehin mo. And I think, may connection yun sa kanilang pagdidisiplina rin na sumunod. Yes. Sumunod sa magulang na hindi tuwing iyak lang siya, na parang brat na yung dating, tsaka lang siya kung anong gusto niya ibigay. So, kumbaga, kahit tulog siya, basta 2 hours, dede matutulog din naman yun. So, Nakakatulog na nila. Yes. Pagdidisiplina na at early age pa lang, na Kasi, months pa lang. Maganda yun kasi remember natin na hindi lang yung kanilang discipline. When you mention, tama nga, every 2 hours, diba? Basta padede mo na siya. Tama. Because I just remembered, I discussed lang na, that is a good discipline. Another thing is the child have the notion of sucking, di ba? And that's also one exercise sa brain nila yan. Even tulog sila, the sucking motion itself has an effect to the developmental stage ng brain ng mga bata. Tandaan natin, 6 months nag-uumpisa na yan. Okay. So, kung sinasabi niyo po na ganyan, okay lang po yung thumb sucking? Thumb sucking is one way of doing self-gratification. Okay. So, or sometimes it is through the mouth that they find satisfaction. Tama? Kaya they do the thumb sucking.
better if I were the parent, yung mga tamsakin, yung mga Tsaka yung pacifier, oo. try not to Use. encourage your children to use that because there are natural ways, okay? Milk, sucking is natural way. They don't have to do the self-gratification. Ayan. As long as attention is properly administered to the babies and the children. Yes. Ito ay sinasabi na po namin dahil ako, na-apply ko rin sa anak ko na hindi siya nasanay sa pacifier. Unang-una, iba rin yung tubo ng ipin, Yes. iba rin yung tutubo yung nguso nila. Pero baka dun sa iba, effective yon para rin sa mga magulang na laging busy na alam nila na pagka nilagyan nila ng pacifier, anak nila makakagalaw na sila, baka sa kanila effective. Pero yun lang, advice lang din namin na baka maging effective din to sa anak nyo pag tinry nyo na hindi sila bigyan ng ng Siguro maganda yung pacifier na yun sa mga anak. Hindi siya pacifier. Ano ba? Pacifier. Spell pacifier. O sige, yun na lang pang thumbs up. Siguro maganda lang yan sa mga girls, sa mga anak nila. Oo. Para pag naka-pouch yung labi. Oo, hindi Sa mga naman. lalaki. Kasi ang bakit ako sa lalaki. Diba? Nakagano, Angelina. Tandaan natin, yun yung magiging present, yun, pacifier, okay, or tamsaking, will replace the attention na maibibigay na isang magulang. Okay. So, pacifier, Inang. Okay. Ayos mo nga yun ah, hindi kita nakikita. Hindi rin ko kayo nakikita. Kailangan ka namin nakita. Tama na Sa'yo, may mga gusto sa'yo makita ng netizens. Go! Artista ka pa naman. O, sige, dahan-dahan pa. Pakita mo yung fez mo. Kasi magmamahal. Ayan, okay. Mukha ako swimmer. Next! Tatlo na lang. Paano at kailan ang paggamit ng reward system sa inyong mga anak? Okay. Reward system is very, very nice. It's also applicable. But remember, all the rewards should not be about gifts or about in terms of monetary. Diba? Mismo. Reward system can be a big hug, okay, or a kiss, okay. It is not always Thing. something about materials or value na pera na value. When do you give reward? When the child really did something Opo. that is dapat na bigyan ng reward. Okay. That's the only time you give it. Hindi yung parating. Choose Okay. moments. Choose activities na ginawa nila na dapat natin i-reward. Example, yung mga grades, maganda yung grades. Yes. Or for example, when nakukuha na niya 90 and you said if you get 95, okay? Okay. Pero pag 94, wag mo bigay. Bigyan mo Ah, kailangan nandoon. No, and that's why you have to be very, very clear with the child. At bigay nyo talaga. Yes. Pag Oo. pinangako nyo, ibigay. Okay. May madadagdag ka ba doon na? Meron ka ba mga pamangkin? Meron ako Or may anak. dadagdag na reward. Pwede ako magbigay ng 500 pesos. Wow, talaga ha? Sa Everyone, meron siyang Instagram. Sige. Eto na. Effective ba ang heart-to-heart talk sa isang bata at anong age? Yung parang naiintindihan na nila. Heart-to-heart talk is always very important to any individual. Okay. Lalo na sa mga anak natin. Even as young as they are, mga 1 or 2, dapat na kasi that is attention eh. That is showing your child that you love them by giving them your time. Correct. At saka pag sabi heart-to-heart talk, talaga magkaharap kayo, Oo. nakaupo kayo, wala kayong ibang Walang gadget. Pwede rin wala. yung parang eye-to-eye talk. Oo, Yes. yes. Maganda yun kasi doon mo makikita expression niya, doon niya makikita expression mo. Tandaan mo, as you look at the child is also looking at you. Tayo ang model nila eh. Tayo Okay. ang hero nila. So maganda yung heart-to-heart talk natin sa kanila. Kasi doon mo makikilala sila, malalaman, damdamin nila. Sila din mas maintindihan ka bilang isang magulang. So okay ang heart-to-heart talk sa bata? Yes. In fact, I would advise kung ang anak niyo ay 5 o 10, 5 times sa isa-isa. Hindi grouping. Anak ko, grouping. Hindi kailangan you have the time para sa isa-isa. It's very important. One-on-one. One-on-one is very, very important. Maski samahan mo lang ako sa tindahan. That way Dapat naglalakad kayo, no? Yes, Nagsusap kayo, ano yung problema, may ganun. Tama. Always Okay. find a time that is timely, Yeah, always find the time. relevant. Yes. There are silver linings. Okay, last question for Ayan today. Oh, may silver lining pa. Oh, yan. Madali lang to. Ayan, ito naman ay question para sa galing sa isang single parent na pwede ring sa mga may asawa. Okay. Where do you draw the line between being a parent and a friend to your child? Alam ko po, nakaramihan po sa atin, magulang, nagsasabi, I am a friend to my child.
Pero tandaan din po din natin na very clear po sa Bible, the role of a parent, the role of a child, the role of a wife, and the role of a father. It is but okay na maging kaibigan natin ang anak natin. Pero tandaan natin, maski anong mangyari, tayo pa rin ang mga magulang niya. Being a friend to our children is understanding them, okay? Not labeling them, giving them enough time. So baka yung tao minsan na ano na nila friend as in friend barkada. But we have to be careful kasi we have to set boundaries. Kasi kung kaibigan mo sila parati, eh mahirap na. Minsan yung mga joke, wala nang boundaries. Diba? So dapat lagyan natin ang hangganan. And always remind your child or your children, you know, you can feel safe, okay, with me, but still I am your parent. I'm the one in authority, but I will listen and be flexible sa mga opinion ninyo. Ayan. Katulad ng ano, how do you solve the problem? Like Like Maria. Maria. For example, sasabihin ng anak niyo, Ma'am, Dad, anong curfew time ko? Okay? Tayo, I would always say 1 a.m. But you know, iba na ngayon. If the child will say, Ma'am, aga-aga naman, okay, let's sit down and talk about the rules. What do you think is the appropriate time for you to come home? If sasabihin niya 5 a.m. and it won't work with you, then maybe you have to adjust. Mag-adjust kayo. But don't make rules on your own. Make rules by asking your children to sit down and help you make the rules. Correct. Ayan, yun nga, kunento ko rin yan before sa Magandang Buhay, Miss A, na parang, isa sa natutunan ko nung nagkaroon ng parang parent lunch and lunch sa school ni Pele. Merong sinabi doon si Teacher Joy, yung kanilang pinaka-head ng school, na lagi mong bibigyan ng choice yung anak mo para alam niya na magkaroon na siya, at an early age, magkaroon na rin siya ng, kumbaga sense of responsibility. Tapos, kumbaga, nakaka-decide siya. Kaya yung sinabi niyo na yan na, okay, pag dumating na sa may curfew. Kasi pag dumating na naman na binibigyan mo yung time ng anak mo ng curfew, sabihin nun medyo teenager na siya. Pero kung halimbawa katulad ng anak ko na 5 years old lang, ngayon palang bibigyan na pala sila ng mga gano'n, okay? Sit down with them and ask them to help you make the house rules. Para kung may mangyari, you don't have to reprimand them. You can always just gently ask them, so, ano nangyari sa pinag-usapan natin? What do you think should we do? Correct. Diba? Always give them back because, you know, that is the way to empower our children. Okay. To let their voices be heard, hindi lang boses natin. Ayun, ako, thank you so much, Doc Ali. Ano ba hindi natin pinatapos? Yung ganun. Ano? Ayan, thank you so much. Maraming salamat. Assalamualaikum. Doc Ali, maraming salamat. And Kamsahamnida. yung YouTube mo, Miss A. Do subscribe to Gabay Ali sa YouTube. And the YouTube should be watched Alam mo? at least once a week. Hindi! Tinamuha ka ng operasyon dyan. Bye! Thank you for watching! Bye! Salamat! Thank you so much for watching. Sayonara.